Nasabat ang tinatayang 925 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 6.29 million pesos sa loob ng isang water pressure equipment kasunod ng operasyon ng Bureau of Customs o BOC Port of Clark, katuwang ng Philippine Drug Enforcement Agency at Clark Interagency Task Force Against Illegal Drugs. Nadiskubre ang illegal na droga sa isang shipment na nagmula sa United States at nakatakdang ipadala sa Taytay, Rizal. Sa isinagawang customs clearance procedure, nakita sa X-ray inspection project ng BOC ang kahinahinalang imahe sa shipment na sinundan ng K9 sweeping ng PIDEA. Nagresulta ito ng indikasyon ng posibleng presensya ng dangerous drugs at kalaunay nagpositibo sa methamphetamine. Naglabas na ang BOC ng warrant of seizure and detention laban sa shipment. Kasunod nito, patuloy ang koordinasyon ng mga otoridad upang mapigilan ang pagpasok ng ilegal na droga sa bansa. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.